Kaya ang pangit lang sa medalyon pag na halimbawa, hindi mo na yung nakakwintas po sa inyo na medalyon, halimbawa medalyon ng atardar, kahit ang lahat ng medalyon pag naipasok mo sa CR, manghihiya na yun. Yun ang nila, sila magkaparehas, magkaiba. Pero ito kahit maipasok mo sa CR to, wag lang sa isa lang po, wag lang sa yung gagamit ka sa asawa mo. Kung isuot mo to o pumunta ka pa sa beer house, bawal to. Pero sa lahat po, di bawal po to. Kahit madala po sa patay sa lahat ng mga hindi bawal to. Kaya ito lang, sana tandaan nyo pong sinabi ko na 4 na sulok ng mundo, elementong hangin, elementong apoy, elementong tubig, elementong lupa, at yung isip, itak, inatat, ang ilagay po nyo. Ang elementong hangin ay yung pakpak ng ibon, elementong lupa, apoy, yung posporo, palito, elementong lupa, yung sa duwende, ang bahay ng duwende, tapos yung elementong tubig, yung sa tubig ulan mayo. Yun lang po. Ito po. Sana po huwag makalimot mag-subscribe, mag-like, and pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat, at an advance Merry Christmas po sa inyong lahat, at shout out po sa inyo lahat. Bye bye po.